Anong masasabi mo dito sa mga school charm para mag-interviewer sa ko on the bus? Boy, abunda. So, anong masasabi mo, Day? Okay lang? Banana? Gorke? No, the Okay. broccoli. Broccoli, okay. You have broccoli too. I should eat it? Yeah. Okay. A food number for you. Yummy food for me. This is what? Broccoli. Broccoli? Broccoli. Nom nom. And then? A yellow. Yellow. What's this? Yellow. Okay. What is this? Broccoli. Broccoli still? Yeah. This is yellow. Tomato. Tomato. Yellow. Yeah, tomato. Yellow tomato. No, yellow for and for the yellow napkin. Okay. Hello guys. Good afternoon. Good afternoon na. Kasi it's already alauna ng hapon at nagagidlay tayo kasi yun na talaga. Today's video guys ay yesterday is January 6, today is January 7. Siyempre, alangan na mag-January 8 ngayon, di ba? So, yesterday is January 6, 3 Kings kahapon. So, happy 3 Kings belated. And so, ngayon, tatanggalin ko yung mga Christmas decoration natin, guys. Kasi, tinatanggal ko talaga siya after 3 Kings. After 3 Kings, may tatlong haring nagsidalaw. Ba yun yung kanta? So, medyo magulo yung bahay kasi lockdown pa din kami until the end of the month. Nag-extend yung aming lockdown at mas ano na ngayon, mas hinigpitan ng aming government. So, nandito lahat, kumpleto lahat ang mga bata. Nandun sila sa kanilang kwarto. And then si Frank maagang umalis. So, they are here. Ayan. Ayan sila guys. Magpilo sila. Hello. Francis! What is napkin? Francis! Francis! Hello! Hello! Hi! You're playing here? Yeah? Playing here? Oh, nagsali-sali na siya maglaro dito, guys. And then Francinda. You say hi to the vlog. Hi. Huh? That is Halloween. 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 Halloween, okay. Okay. Oy, bus. You have your makeup, eh? Show how you make up, be. Show. Look at me. Oh, lo. Don't make it so long, maputol. It will break. Lo, lang lip balm, oh. Oh, di ba? Oh, pala. Opala. Kami dong. Ay, mukhaot. Kamang gid siya sa kuha, oy. Kamang gid siya. Sige. Ba. Tiki. Pakamang-kamang ko na lang to siya, guys, kasi marunong maglaro-laro siya dito. Sali siya, kalat-kalat ba, magwasak-wasak. Ito na yon yung ano niya, papel sa buhay. Papel mo sa buhay. Dum. Yeah, tigidig. Yeah, tigidig. You finish? No? Mag-ano kami, linis na naman kami dito, guys. Always linis na. So, marami tayong gagawin ngayon, guys. Hinayaan ko muna sila doon kasi nag-ano sila. Pinalinis ko sila, guys, sa kanilang mga kagamitan. Medyo yung ano ko ba, pakiramdam. Ano ba yun? Yung ulo ko na naman. Tingnan nyo yung ano ko, eh. Naila naman tayo nito, eh. Plasta po. Madini na plasta. Ako ginoo ko. Ayan. Magtanggal nga tayo ng, ano ba ito? Ng mga Christmas decorations. Tapos lagay ko siya dito, guys. Oh. Siya dito. Yung iba, yung mga wala ng box ba. Pero yung box talaga ng Christmas,
is nasa baba. So, kailangan ko pa siyang kunin. And then, naglaba ako ng mga linens, mga covers ng bed. Guys, bed linens. Naglaba ako. Pero yun, mga ano na yun siya, mga malilinis. Pero tinanggal ko siya sa dito. Dito ko, may nilalagay kasi ako dito. Na-open kasi to guys, oh. Nilagay ko siya dyan. Tapos, how many months na hindi siya nagagamit. So, nang nagkahapon, naglinis-linis kasi ako, nag-sort out ako ng mga gamit na hindi na namin ginagamit ba. Tapos, nag-turn out na yung iba, hindi na siya maamoy, ano na siya guys, amoy suok ba? Amoy, basta yung amoy nasa sulok ba na hindi nagamit bitaw guys yun. So, nilaban ko siya lahat. At ang plano ko, kasi di ko yun ginagamit. So, lagay ko lang siya dito para magamit siya kung may bisita and so on, or emergency or ano ba. Hello guys! Good evening! Ngayon lang tayo nakabalik. 2 days ata ako, di ba? Nag-vlog ako. Ano yun? After ng trekkings, January 7. Ngayon, January 9 na. Ngayon na ako nakabalik guys kasi grabe. Yung sumakit yung ulo ko, 2 araw guys. 2 araw ako nag-flat in bed. Hindi ko kinaya. So, anyway, continue ko ngayon yung ano, andito pa yun yung Christmas tree natin. Andito pa yung mga Christmas decorations natin kasi hindi ko nga natapos. Pagkatapos ng ko mag-vlog that day, January 7, nag-ano ako, hindi masama yung pakiramdam ko, tapos inantay ko si Frank, tapos masama talaga yung pakiramdam. Natulog ako guys, hantod. Since that afternoon until yesterday. Kagabi, all day akong nasa bed, and then, mumangon lang ako pag kumakain, and then, yun, grabe yung sakit ng ulo ko. Anyway, so, i-continue natin today, guys, yung ating mga gawain sa bahay, kasi madami-daming kalat ngayon. Pagkatapos nito, mag-hoover kami. So guys, ayan, natapos na natin. Wala nang Christmas decors. Konti lang din naman yung aming hipuso na Christmas decors. Hindi mo naman lahat kasi hindi mo naman madami kasi di ba maliit lang yung Christmas decors ko. So yun ang last. Tinatapos na Ella. And then yung Christmas tree. Si Frank na yung paano ko dyan kasi ang box nasa baba. Ayan, yun lang atin. Tapos na oh. Tapos doon ko nilagay yung mga Christmas balls at ibang Christmas stuff. Habang naantay tayo ka, Frank, may nagtanong. Tanungin natin si Ella kasi siya yung estudyante. May nagtanong kung paano daw nag-adjust si Ella dito sa Germany, sa school nila, and everything. Nung dumating siya dito, ilang taon ka to, Day? How old are you that time? 10 years old siya nung dumating siya dito. Tapos ngayon, magti-30 na siya. 2018 na? Niabot ka dali? 2018. Okay, tanungin natin siya guys. Yung sa school day, kumusta ang iyong, Bisaya ko konti ang kuan kay kasi Bisaya yung language namin. At siguro Tagalog din konti. Kumusta yung ano nyo? Yung school? Okay. Naglisod kag-adjust? Nahirapan? Ay, ang mga teachers, how's the teacher? Kumusta yung mga guro? Mas mabait ba dito or sa Pilipinas? Parehas ra. Same lang. Tapos, ang mga classmate ni mo, mga buutan? Hindi so. Not all? Not all, pero okay lang. Wala ka nahadlok. Hindi ka natakot. Katurang sa first day. Sa first day ra daw siya natakot, guys. Kasi nung dumating siya dito, June ata. July siya dumating, tapos sa September, pumasok na siya sa first day of school niya. Okay. Basta kita. You wanna say something? Yun. Hindi siya nahirapan. Nung first few days, first week lang kita, kuanday no, hinatid. First week ko lang siya hinahatid. Ay, tabuni na unsa mo sa. Yo, tabuni. Sa mukhan po ni isa, uy. Yung language dai. Madala na ano ka? Nahirapan.
Nahirapan ka pag kabalo? Ano ba yan? Uy, nahirapan ka sa language nila? Dali kayo. Oh, not really. Kasi pag bata ka pa guys, tapos mag-ano ka ng bagong language, hindi ka talaga mahirapan kasi bata ka pa eh. Tapos, so kung kita mga dagko, parang ano pa na nila ba, fresh pa sa ilahang yung mind nila. Kung pumunta ako dito, ang hindi ko alam na pwede mo palang madala yung bata after ng, pwede mo pala madala yung, dito ako mag-usap yung lingkod ko. Pwede mo pa, abang inantay natin si Frank, pwede mo palang madala yung bata at the same time nung pag-apply ko ng family reunion visa, pero hindi ko siya nalaman agad. Nalaman ko siya later part na. So, yung mga Pilipina na may anak na Filipino sa Pilipinas, much better kung isama nyo na lang same pag-process ng visa nyo, yung anak nyo, kasi para mas madali siya. Lagay ko sa description box down below yung link nung paano ko nadala dito si Ella. So, after 1 year, nakuha ko siya kaagad. And then, so, ayun. Pagdating niya dito, niregister namin siya. Kailangan mo kasi yung same process ng ginawa mo. Kung pagdating mo dito, report mo yung ano mo, na dito ka nakatira. And then, meron kang 3 months visa. Same pa din sa kanila. Same sa anak mo. Tapos, yun, magpa-extend ka pag after ng 3 months. And then, parang FRB mo, ang anak mo is family reunion visa din siya. Niregister din namin si Ella sa... Kasi pagdating dito, may napuntahan kami kung sa atin pa yun, parang DepEd office ba nila. Tapos, merong, isa kasi yan siya sa requirements sa Aufenthalt Titel ba yun? Or ano ba yun? O yung school, na-enroll mo yung anak mo. Tapos nga, yun, nung in-enroll ko siya, supposedly si Ella is grade 5, no? Dahil pag-abot ato ni mo dire. Grade 4 balik. Pero dapat grade 5 na unta ka sa Pilipinas. O, tapos nag-decide ako na, kasi dito, hantod grade 4, parang first level nila sa school, guys ba? Parang ano yan nila? Grundschule? Elementary. Elementary nila dito, guys, is grade 1 to grade 4. Then, pag-abot o grade 5 to grade 10. Grade 10, yeah. Pag-abot o grade 5 o grade 10, purong mura na siya karong nung next secondary school nila. Parang yun yung high school bitaw, guys. So, since ang anak ni Frank, si Vanessa, nasa grade 3 that time, so I decided na ibalik si Ella sa grade 4 para maano niya ba, makasama niya yung mga bata pa bitaw, guys. Kasi dito, ang klase nila, guys, is half day lang. Then, ang the rest of the day, it's up to you kung mag-UGS yung bata. Batiman? Okay. You like it? You like it po. Likar, manggumi. That's a smart house. Ali-ali, B. Hala, patay. Patay, ali-ali. You like it? Tomorrow again, you get more, ha? Mommy, look at me. Look at him, but look. Okay. Careful on my fancy. Ali-ali fancy. Careful, ha? Morgan again. Water na.
Fertig? Ella? Sir Judon? Ano, Vanessa is fertig? Okay, good. Na-change pala namin yung ano guys, yung room nila guys. Ni-vlog balik kong bed dito. Tapos ang bed ni Francis nilagay ko doon. Shelf ni Francis. Yung yung traveling bed cab. Traveling cat ni Francis. Andyan, pero may mga toys. And then, shelf ni Ella. Ay, ni Francine at saka ni Ella. Yan. So, mas okay na ito ganito, I think. If it's dark. Naglagay ng Christmas light dyan. Oh! Parang ano. Yung dream catcher doon, guys, Bigay ko yan ba? Birthday gift ko yan. Ni ano, ni Vanessa. Hi. She's eating carrots. Hilig sila sa mga carrots dito. Francis? Tapos nang kumain si Francis. Francis, is good? Yummy dinner? Is your dinner yummy? Yan, It's yummy. Lugaw. Gilugawan ako. Tapos gilagyan ko ng manok. Yummy? Linisan ko muna to. Ang kinain niya guys is lugaw. Naglugaw ako. Tapos nilagyan ko ng manok. Inano ko pag ginamay-gamay ba? Gigagmay-gagmay na akong manok. And it's yummy na. Gustong-gusto niya. Wala tong problema pakainin. Si Francie naman nag-cucumber at saka nag-meat ng galing pang palaman nila dito ba. Kauban sa salami. Iba din tong trip si Francine. So, tapos na silang kumain ng dalawang malalaki na lang. At saka kami. At least, tapos na sila kumain ng dalawa. Si Francine at si Van. Ano pa bang dapat kong ikwento sa paano nag-adjust dito si Ella? Basta yun lang. Hindi nahirapan si Ella, guys. Pagbata kasi dito, pagbata kasi guys, hindi sila nahirapan sa language. Madali silang matuto. Tapos, uy, Francine, ano sa isa ni tingnan ni box spring naman na siya dyan, uy. Uy, stand up there. You have to go in, brush your teeth. Wann werden wir das essen? You have to peel that if you want. Darf ich das machen? Ha? Yung pineapple daw, panitan. Atong New Year pa yan, walang nagpanit guys ba? Hindi kasi ako gusto magpanit. Paniti! You know how? Glaube ich schon. You have to slice. Aha. Kung gusto mo mga papanitan ako sa ila, umangaon sila kasi hindi na napanitan, uy. Yung lugaw ko, Hanggang bukas na yan ni Francis. Yan guys, hanggang bukas na yan. Save na yung ano natin. Save na ang ating pagkain ni Francis. Tapos sagulan lang ako siya, mix ko lang siya. Ang kanina kasi... So last question, Ella. So what will you say? Ano masasabi mo dito sa mga school? Charmara mag-interviewer sa ko on the bus. Boy, abunda. So anong masasabi mo, Day? Okay lang? Yeah. Hindi mahirap? Hindi lisod? So anong masasabi mo sa mga Charlotte? So, anong masasabi mo sa mga bata na Filipino, yung mga anak ng mga Pilipina, Day, na papunta dito? So, unsay mong makaistorya sa ilaha? Unsay mong maistorya sa mga bata na napa sa Pilipinas, paingon sila diri kay anak pareha nato ba na anak ng ko Pilipino? Ambot. Tell them na don't be afraid. Ich weiß. Unsa man? Anong masasabi mo? Hindi. Keine Ahnung. Hindi dapat matakot. Ich bin immer so. What? Don't speak English. Speak in Tagalog or Bisayan. Ich kann nicht. Come on, speak in Tagalog. Bisaya na lang. Parehas naman ko. Ihatlo ko nun. Oh, si Ella talaga nung sa Pilipinas, guys. Ano to siya? Very shy type. Yung pagdating niya dito, na-boost yung self-confident niya. So, that's all you can say, Day? Wala kang may istorya sa mga bata? Just ano man. Unsa may mong na, kape?
Wala mo masabi ni si Ila, guys. Ay, basta, hindi nahirapan si Ila dito mag-adjust. Hindi ka nahirapan, Day? Oh, hindi siya nahirapan. Mas madali sa kanya. Tapos, andan din kasi si Vanessa. Na? They go in the same school. Na? Yeah? Yes. Okay. So, Francine, say bye-bye, Francine. Papa is close. You go to bed soon. Say good night. No. And then para si Kuan, guys, oh. Si Mayor. Hello, Mayor. Mayor. And this is Francis. Yung mga Christmas stuff, ilalagay ko pa dun sa ano. Paano ko na to, guys? So, I think that's all for our video today, guys. That's all. Thank you all for watching, and I hope to see you again on the next video. Bye-bye, and have a good night, everybody, and God bless us all. Huh? What? Say God bless us all. You want to carry? Mapakubos man yung isa, eh. Okay.